1K mo may sukli pa, kaya ayain na ang tropa sa camping and beach getaway dito sa Between Munti Cove, Kuya Pete's Resort, Nasugbu, Batangas. May pa-exclusive feels, white sand beach at may mga turquoise water na talaga namang super ganda. Near Manila din ito, kaya naman goods na destination sa mga biglaang gala at rides. Kung 5 to 6 packs kayo sa tropa, ma-e-enjoy nyo na ang boat ride, water activities, island hop at snorkeling for 3,000 pesos. Libre ang pag-pitch ng tent at 150 lang per person ang overnight stay plus 20 pesos for ecological fee. Don't forget to bring your power bank, rechargeable light, fan, camping stove, and camping essentials dahil walang kuryente sa tawid dagat beach cove na ito. Kaya naman enjoy and feel mama nature in your next adventure! Till next gala, samahan nyo kaming maligaw! Ciao!